So yun guys, ngayon yung pangatlong araw namin ng pag-aasikaso namin sa operasyon ni Michael. Kukunin namin yung x-ray niya, titignan natin kung ano yung resulta. So bago kami tumuloy dun sa Naga City, so yung kasama nga natin si Michael, tapos yung ating team. So, andito din si Edwin naghihintay. Yan, good morning Edwin. Good morning po sa... Luman kami dito guys kasi yung bumili ng hani, nag-order pa ng kamuting kahoy. Yan, so nag-order siya ng kamuting kahoy. Si Edwin na lang yung pinili nating pagkuhanan kasi para may income naman siya. So magkano yung lahat? 25. So pagbalik na lang namin yung bayad ha kasi kukunin pa namin ito. Ha? Okay lang. Okay lang. Ba masama yung loob mo? Hindi. Sige, sige talaga mo ka. Hindi ka naman namin tatakbuhan eh. Ha? I-chat na lang kita kung pauwi na kami. Ha? Hindi masama yata yung loob ni Edwin guys eh. Ha? Hindi niyo ako kasama. Joke lang. Pupunta kami ng BMC. Oo, kasi ano sa mga abangan ka nila kayo mamaya. I-chat na lang kita po. Pauwi na kami. Ayan, so malaking tulong din to kay Edwin. Tigit? Doon, nag-vlog ka na. Nag-vlog ka na. Ano mo yung channel mo? Ano yung Sana channel? po, pa-subscribe din po. Nag-uumpisa pa lang po ako. Yeah. Edwin's Vlog po. Sana supportahan niyo din po ako. Salamat po. Ingat kayo ha. Okay. Ano yung box? May sobrang init. Edwin's Vlog. So yan, supportahan natin si Edwin sa kanyang vlog. So ayun guys, tuloy na po kami sa BMC. Ayun naman po, andito tayo sa Pili. Kamit up din po natin ngayon yung kukuhaan ng kamuting kahoy ni Edwin. Tapos yung hani ni Kuya Jomar. So ayan, malapit na kami dun sa meeting place. Ayan, so ayun guys, kasi ate ito na yung pipick up ng kamuting kahoy tsaka yung hani. May ganong pa, may kasama pang balik dito. Salamat po na yan. Salamat kay Ma'am Ami Kubuta. 3,000 para kay Kuya Jomar para sa hani. 1,000 para kay Edwin sa kamuting kahoy. So, yan, ibaba muna natin. Salamat po. Ay kay ate, anong pangalan mo tayo? Tugang ka po na ano? Ay kapatid ni Ate Ami Kubuta. Salamat kay ate. Sige po. Anong pangalan po kumahal ko lang po? Salamat eh. So, ayan guys,
may kumuha po sa ating dalawang traders. So followers daw po natin. Ingat po, ingat. Yun guys, kasama ko na nga ulit si Michael. So papasok na kami sa BMC para kunin na itong resulta ng kanyang x-ray. Mike. Ni guys, ni Michael, pinapangmumug lang yung milk tea. Ayos Nabasa na po ng doktor yung resulta ng x-ray ni Michael. So ngayon, in-advise niya po na ipa-CT scan. Kasi parang hindi na yata maibabalik sa dati dahil yung dalawang buto yata nagkikiskisan. So parang nabawasan. So kailangan fill upan ng buto. So ngayon, pinapatanong ako magkano yung CT scan. Kasi kung kaya natin, ipapa-CT scan natin si Michael. Pero kung hindi naman, siguro may option kasi, may isa pang option. Kung pwedeng maibalik sa dati yan, dun sa Pulang di Albay. Kasi mayroon daw nag-aayos doon. So may nakapagsabi sa akin na yung kapatid niya, isang taon na na-dislocate yung kanyang tuhod. So doon pinaayos. So naayos po. Nakatipid sila. So ganun lang din yung gagawin natin pag hindi natin kaya yung CT scan. CT scan sa operasyon pa, paniguradong malaki-laki po yung ating gagastusin. So ayan, kung makakuha po tayo ng mga sponsor para sa operasyon ni Michael, mas mabuti po sana. Kung hindi naman, so siguro may isa pa tayong option dun sa Pulang di Albay. Tatry natin, itatanong muna natin kung pwede pang maayos yung kanyang buto.